puti. Likod. May puti. Ah. Ah. Saan ka naman? Dami. Dami. Wala na. May ikuha ko dun daw. Meron. Kasi paano sanay? Anong magkaiba ng blackbird or beginner? Kaya sasabi ko, magkaiba ang kilos ng beginner o blackbird. Hindi, ano pa lang eh. Ano Ano pa lang yun eh. Yung ano tawag doon. Amaya i-picture. Pang nakita. Video kasi.